Natin sa isitan. Ayan. Ito na, palamakan natin mga kami, si Orduha! Taray. Oh, di ba? Ito po ang ating Hang at Dave pinagsama sa isa. Kamusta ka na, Orduha? Diana, Miss Universe 21. So, pasensya naman po paumanhin binibining Dayanara, 21, Miss Universe. Ayan. Si Miss Dayanara, 2021. Meron bang Miss Universe 2020? Di ba COVID nun? Ay, iba. Loko-loko ka talaga. Di na maisip ako kasi 21 eh. Di ba COVID nun? Meron ba? Meron? Sino nanalo ng 2021? Si Orduha. Yung taga-Mexico. Taga-Mexico. Tama. Oo nga, meron nga. Pasensya naman. Pasensya naman ang Works 10 2007. Ayun, picture. Maharlika. Sino yung kasama mo dito? Yung mga nanalo ng TV. Sige, gusto ko maintindihan ano ang inspirasyon mo sa outfit mo ngayon. Maaari mo bang i-explain na meron kang magandang hat, at meron ka pang mga necklace, na meron pang bulaklak? Yung mga katangian ni Dayanara, yung kagalang sombrero, mga bulaklak, yung mga award niya. Yung minsan mga pintas na binigay sa kanya, yun ang award niya. Kasi sa mga taong may mga nagiging kalugan para sa kanya. Yun yung binigay. Yun yung theme mo. Yung mga awards ni Dayanara. Ayan. Gusto ko yan. Palakpakan natin. Okay. Ngayon kung tatanungin kita. Okay? Ibang class. Tatanungin kita. Dayanara. Diba? Bakit? Bakit? Tatanungin kita. Kung meron kang isang batas na ipatutupad, seryoso to bilang, papatulang talaga kita, kasi Dayanara, sabi mo Kung meron kang isang batas na ipatutupad para ang Pilipinas ay lalong umunlad, ano ito at bakit? Pilipinas ay ang pananalig sa Diyos, tumulong sa kapwa. Yung magandang kalooban ni Dayanara ay makatulong sa kanyang mga magulang, mga kaibigan, lalo na mga asawa. Kailangan po yun natin na panindigan sa ating kapwa ng kagandahan para sa kapwa ay gumandang buhay. Yung tinutulong ni Dayanara na maging maganda ang kinabukasan ng Pilipinas, maging mayaman, malinis at tumulong sa ating kapwa. Aray! Dayanara, 2028. Panalo ka.